Naantig ang mga puso ng mga netizen sa istorya nila ni Ronnie at Rowan na higit na pinag-uusapan ngayon sa social media. Sa Facebook, hindi mapigilan ng mga netizen na maiyak at malungkot sa nangyaring pagkamatay ni Ronnie dahil sa pagsabog ng LPG tank. Ayon kay Rowan, maliban sa mga natamo niyang third-degree burns, pinuntahan pa rin umano siya ng kanyang asawa para tingnan ang kanyang kalagayan. He was already burned pero nagawa niya pa rin umakyat to check on me kahit naghahabol na siya ng hininga. Kwento pa ni Rowan, sinabi ni Ronnie na masaya pa rin si Ronnie dahil ayos lang ang kanyang wife na si Rowan. Ang sinabi niya po sa akin habang nakahawak sa pisngi ko, "Beb, okay na ako. Basta alam kong okay ka at walang nangyari sa'yo, masaya na ako. Kahit anong mangyari, masaya ako." Ang sabi ni Ronnie kay Rowan. 18 ng Desyembre taong 2021 nang nangyari ang trahedya. Gusto lang sana ipagluto ni Ronnie ang kanyang misis ng breakfast nang biglang sumabog ang LPG tank. Sina Ronnie at Rowan ay 4 na buwang kasal pa lamang at nakatira sa Paranaque. Naibalita rin noon sa social media ang Facebook post ni Jeff Avila ng Tayabas City, Quezon na ibinahagi ang kanyang labis na pagdadalamhati sa sinapit ng kanyang minamahal na asawa na si Elisa Mariz. Tuluyan ang pumanaw si Elisa noong September 24, 2021, matapos ang ilang araw na pakikipaglaban nito sa kamatayan. Ito ay matapos ang pagsabog ng LPG tank sa inuupahang apartment ng mag-asawa sa Casimiro Townhomes, Barangay Daniel Fajardo, Las Piñas City. Nangyari ang pagsabog nitong September 10, 2021 ng umaga. Wasak at halos gumuho na ang bahay ng mag-asawa. Sugatan silang nakalabas ng bahay sa tulong ng mga residente sa lugar. Hindi na rin nagpa-unlock pa ng interview si Jeff dahil sa sobrang kalungkutan. Hindi nila halos maisip na ganoon ang kanilang sinapit. Ayon sa kanyang kwento, bihira naman daw nila gamitin ang lutuan. Maaga daw silang gumising ng oras na iyon upang pumasok sa trabaho. Posibleng kinagat daw ng daga ang hose ng LPG tank dahilan para sumanga ito. Pagsindi daw nila ng lutuan ay doon na nagkaroon ng malakas na pagsabog. Nagtamo ang mag-asawa ng matinding paso sa katawan. Halos mawala ang saplot sa katawan ni Elisa sa tindi ng pagsabog. Nagtamo ng mga malalaking sugat ang katawan ng mag-asawa. Halos mawala ang saplot ng asawa ni Jeff na si Elisa dahil sa tindi ng pagsabog. Kwento ni Jeff sa kanyang Facebook, March 24 ang birthday ni Elisa, at July 24, 2021 sila ikinasal at September 24 naman ito na maalam. Hindi makakalimutan ni Jeff ang petsang ito. Ipinadama ni Jeff ang pagmamahal sa kanyang may bahay. Kung nagustuhan mo ang kwento na ito, maaring mag-like sa aming page at share upang updated ka sa susunod na video.